Hello guys, welcome back to my channel. I'm Fernanda from Make Money Online. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click subscribe to my channel and hit the bell icon for the video updates. So kung meron pa kayong time, kindly watch my video below on how to making money online, product promotion, at iba pa guys. So kung meron pa kayong time, kindly watch also to all my social media above my videos like Twitter, Facebook, Pinterest, Internet, and Instagram. Hello guys, before tayo mag-proceed, kindly also like my Facebook page. Ito po yung pangalan ng Facebook page ko is Unified Products and Services. Ito po is isang company na nakabase sa Pilipinas. Ang pangalan talaga is Unified Products and Services. Pero dito ako sa France nakatira, kahit pa man sa Pilipinas itong business o company na nakabase, pero pwede ako na magnegosyo kahit pa man nandito ako sa ibang bansa. Kaya gumawa ko ng Facebook page ko at pinangalan ko po ng Unified Products and Services. Kung hindi pa kayo naka-like guys, kindly like my Facebook page para maka-ano po din kayo, maka-notify kayo sa mga sa mga posting ko tungkol po sa Unified Products and Services. Ito po yung mga guys, mga posting. Everyday nagpo-post po ako sa Facebook page ko. Yan makikita ninyo kung kayo ay nag-like sa Facebook page ko or nagpa-follow. I-ano lang po ninyo, isabay lang po ninyo guys sa YouTube channel ko at the same time po my Facebook page. So madali lang po yan guys, nandyan po sa description yung ko po, yung sa loob ng description yung link, yung Facebook page ko para i-click lang po ninyo yan, yung link at direct na kayo makapasok sa Facebook page ko at pwede din kayo mag-like na agad. So, ayan po guys, kindly support my YouTube channel and then also my Facebook page. Thank you! Hello guys, ang pag-uusapan natin kung sino ba gustong mag-franchise ng Bigasan o pharmacy dito kay Unified Products and Services. So yun guys, ito po ay one-time investment but full-time business po ninyo ito. So makikita po ninyo dito sa picture na yan, kung mag-franchise kayo ng mga Bigasan or pharmacy, ganito po yung itsura na yung tindahan ninyo or your store or rice mart na mag-franchise kayo dito kay Unified Products and Services. So, mag-start lang po guys as a home-based ticketing business. So, earn as much as you can plus remittance and payment center, loading, insurance, and more. Legit po ito guys since 2011 until now, bali mag 10 years na po itong company. Kaya nalagpasan na po yung critical stage sa pagnenegosyo. Kaya very stable po tayo dito sa company na mayroon po tayo dito kay Unified Products and Services. So, kung halimbawa guys, kung mag-franchise kayo ng Rice Mart, bali ito ihahati lang po ninyo, may Rice Mart, and then sa kabila o sa hati yung mga services. Sasabihin ko po yung mga services guys, o na 9 services in one system na pwede kayong kikita dito. Like for example guys, sa ticketing, hotel and tour booking, bayad center or bills payment, loading, insurance, online shopping, shipping lines, and then and what is this? Shipping lines, bookab, may isa pa. Sandali lang guys, uulitin natin yung 9 services in one system. So, ticketing, bills payment, hotel and tour booking, and then loading,
insurance, online shopping, shipping lines, uh, remittance, and then hookup. So, 9 services in one system at pwede na kayo kikita sa lahat ng mga services na meron po kay Unified Products and Services na mag-franchise kayo, isang business lang po guys, pero meron na kayo 9 services in one system. At the same time, meron kayong rice mart o bigasan kung mag-franchise kayo ng bigasan, o kaya kung mag-franchise kayo ng pharmacy. At the same time, meron kayong services. Then, ganun talaga, ganun yun guys, basta mag-franchise kayo sa isang business lang po guys. Mag-invest kayo isang business, but full-time business na po ninyo itong negosyo kay Unified Products and Services. So, kikita kayo guys kahit paman. Hindi kayo mag-recruit because guys, itong recruiting po or networking, that is optional. Kung ayaw po ninyo na mag-networking o mag-recruit, pwedeng-pwede at kikita kayo dito sa mga services na ganito na pinapakita ko po sa inyo. So, kung hindi kayo or hindi ninyo kaya pa ng ganitong mga service, ganitong may pwesto, pwede kayo mag-umpisa sa cellphone, sa home-based business, katulad ko po na nandito ako sa France, nakatira, cellphone na po yung ginagamit ko, basta may internet connection sa yung cellphone niyo at pwede na kayo makapag-transaction sa 9 services in one system. Kahit malayo kayo guys, kahit pa abroad kayo, OFW kayo, pwede kayo mag-transaction sa Pilipinas kahit sa ibang bansa kayo nag-transaction, or kahit mayroon kayong mga kakilala na Pinoy dyan na magpapadala ng pera papuntang Pilipinas, pwede talaga guys, gamit lang po yung cellphone ninyo. Diba? Mas maganda talaga yan guys, na meron kayong backup source of income para po na kahit paman may pandemic ngayon na hindi pa talaga as in wala pang katapusan, meron tayong backup source of income para sa ating pamilya. Diba? Na hindi na gugutumin yung pamilya natin kahit paman may pandemya. Until now, walang katapusan pa itong COVID na natin. All over the world, ganun pa rin yung situation. Pero, hindi tayo talaga mawalan ng pag-asa, guys. And then, kailangan na gagawa tayo ng paraan na hindi tayo gugutumin. So, ito po yun, guys. Ito po na pinapakita ko sa inyo. Ito na po yung business opportunities na pinapadala po sa inyo. Na baka kayo ay nagdasal noon, na until now, na magkakaroon kayo ng backup source of income or mga part-time job o part-time income. Ito na po guys, ito na. Huwag po ninyo palagpasin itong opportunity na nandito na po sa akin, ako po yung nagsasalita, o ako po yung nag-o-offer sa inyo. Pwede kayo mag-message sa akin, sa Facebook ko po, kung paano talaga na magkakaroon ng ganitong negosyo. Madali lang guys, basta yung requirements lang po guys is franchising fee, and then your valid ID, OFW kayo, is yung passport. Katulad po is passport kasi meron pong maaprobahan po yan o KYC ang kailangan para po maaprobahan sa Bangko Sentral ng Pilipinas at pwede na po tayo makagamit o maka-access ng ganitong services at kikita tayo. Kung paano tayo kikita guys, ganito lang po. Lahat po ng mga services, kailangan lang po natin papatong o kailangan yung mag-mark up o yung tinatawag na patong para kikita tayo bawat transaction po natin, bawat client po natin
na gusto silang magpapapadala or mag-ilo or magpa-load to all networks like Globe, Smart, TM, at pwede tayo mag-load ng GSAT, icons, so mga games pwedeng-pwede, and then remittance, yung mga ano po natin, yung ah, ano natin, magpadala ng pera sa pamilya natin, pwedeng-pwede talaga guys, di ba? Mas maganda na meron ka na yung cellphone mo is negosyo. Hindi lang po na Facebook lang kayo, nag-scroll up and down, na wala kayong ginagawa o wala kayong income na yan at mag-scroll down and scroll up kayo sa Facebook. Kung mag-ano kayo, na mag-purchase kayo ng Universal Products or Services, meron kayo o kikita kayo sa Facebook guys. At pwede ninyo i-share itong negosyo sa Facebook, di ba? At kikita talaga kayo basta gawin na po itong negosyo para po sa inyo o sa pamilya ninyo, lalong-lalo na po na kailangan natin yung backup source of income. Kasi yung problema natin, since 2020 until now, wala pang katapusan yung pandemya natin. Okay guys, hanggang dito na lang po itong video ko tungkol po kung sino gustong mag-franchise ng Bigasan or Pharmacy. Kung interesado kayo guys, nandyan po sa loob ng description ko yung Facebook Messenger ko. Pwede po message sa Facebook. At the same time, sa comment section, isusulat po ninyo yung FB name ninyo para ako na lang po yung mag-message sa inyo. At the same time guys, don't forget to click subscribe of my YouTube channel and hit the bell icon for the video updates. At the same time, don't forget to click like my Facebook page. Again, notify po kayo kung ano po yung mga pinupost ko Facebook page po at the same time my YouTube channel. So, guys, thank you for your watching and bye for now.